Hello mga kawiga, welcome po sa channel natin na si Richard. Siyempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy beef asado. So yun, napakasarap po niyan. Spare ribs po ang ginamit natin. Nandito pa natin maraming kanin. Nandito pa natin pinaka-sauce. Stay tuned po kayo sa atin. At mamaya po ay mayroon po tayong shoutout. Yan, bago tayo magsimula, play po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lambot. Kain po. Pakalasa. Sumabit po. Sumabit yung sales sa lalaman ko. Excuse me po. Pasensya na po kayo. Ay, hindi po natin ikakat ka. Uncut po tayo sa YouTube. Sumabit po yung sili. Tuloy po ang kainan. Pasensya na po.
sobrang lambot. Sola. Uulan na naman po. Lakas po ng kulog. Bago tayo mag-last subo po, eh, magka-shoutout po tayo. Yan, simulan na natin ating shoutout. Yan, shoutout kay Paring Beans Periclino sa asawa niya at sa mga anak niya. Camille Elisa Rubirian, Clayt Elma Garsalan ng Nueva Ecija. Kay Clyde Ivar. Shoutout Big Furry Monster. Ronel Almoete, shoutout from Masbate. Sina Clarence, Marites, Ronel at ang Almoete family. Lopez Gerald, shoutout Marjorie Heronimo ng Calzada Tipas, Taguig City.
Kay Ray Lopez, shout out Alejandro Soriano and Saipan Aluminum, Northern Marianas Island, USA. And sa kanyang love, Melody Salyabe. Jella May Domingo from Altabas. Dandan Hipolito, shout out Hipolito family. Sa mga anak niya, Hana, Haina May, Haiwan, at Haper. Lalo na sa minamahal niyang asawa na si Nora Siwal. Puro letter H. Opo. Hirap nga eh. Lorraine Fuentespina ng Kuwait. Hazel Takahashi ng Japan. Wala pa. Shout out sa GF niya na si Sheila Marie Edward ng General Trias. Ayun. JTV Maria Lucille Bagaporo. Excuse po. Shout out kay Marlboro. Azor Noblab ng Mindanao, Province of Santa Maria, Davao Occidental. Kay Mia Otordos, Darling Wenceslao, shoutout sa asawa niyang si Boyet Wenceslao, sa mga anak niya, Ichi, Junjun, Lovely, ng Biliran, Binangonan, Rizal. Ayun po. Erame Sordilla Matrido, Abiel Brescio, shout out Rochelle Bernal. Shout out Lara family sa kapatid niya si Echeli Lara Realin Tarlit nasa Saudi at sa asawa niyang si Rodel Bernal at anak niyang si Trisha Lara. Marian Pamor ang kahan ng Pangantukan Quidnon. Mary Joy Short Black, Binondo Carl Denzel, Jaja de la Serna Duterte, legit follower ng Hong Kong. Hello po. Ayun, hello po. Marciana Beserio, shout out Lectors of Tubod. Arce Vlog ng Masbate, Jima Talino, Joan Gedorio, at shout out kay Stunning Luster. Ayun, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ayan po, tapos na po yun sa mga sarap na mukbang natin. Naglasubon na po tayo. Inom po tayo.